Miya kay sa unay naadnan derudupa. Nagyang butuan derudupa nakawasa sirang malas sirang itang. Nakay ko na pagpengenat nagyang putua bay. Na ayan yang pun kapagpengenat na miya tutok nagyang putua paitang. Na sokon sokia tutok kasi isagyang putua paitaw asumyanap na lingkaan agyang putua bay. Na ayan niya nun kaya laka inamama amapapalad sa ayaw na iniyan tiroon na sidga iya kunyo sa pangnangkan kamataan asang na kailangan akan supang sokon-sokyan gaw nagyang kutuwa ba na sumyulad na ayan yang kun kaya sulad na miyang wasi sagyang kuta mga panganang kanapiyang natiyang agkuniran agus sudero lupa yan na kagyang kunay paniyunian na kaya tau dan nagyang kutuwa karumanya na dito na siya lupa yan sa tingin mo na andenganan pagwita na ayaw mo na miyan tiro agyang kutuwa na tingin na ibugayang sa isagyang kaiyan imamang ni na ayaw kung kaya gaya agyang kutuwa karumanya na tingin ko na hayat tingin mo sa agyang kutuwa karumanya ande manayay kapupekaraw kamamamagay adang karakan miudas dan karakan tiroah na ibig tiga giyang kutuwa mama kau perumang kamamamagay adiya kan kabaya na putuleng kurun agyang kanan alimangka taro sa pintiro yang kurumam si isang yang kutuwa di mamang ni at tigiyang unahay mama at tarang ni ibig tigiyang kun kau kasoy kasi perumang na ipalantigang naulong kanan ay mana nagyuti pintiro agyang kutuwa mama amala itamo akaruman yan agyang kutuwa inaman ito agyang kutuwa di kapiang aparangan da kasakaw niya so kiyang gulaw na ano agyang kutuwa mama na miya kasunod ko nagyang kutuwa bubay na tanto na miya rata ginawa niya tanto din na miya rata ginawa niya kaaya sa mapiyan na di mapiya agyang kutuwa pintiroon agyang kutuwa karuman yan sa ayaw na miya so agyang kutuwa bubay na miya pamula si isagyang kutuwa puso yan agyang kutuwa rata ginawa sa taman sa din na amapi akapigintawiran na agkirumay sa kagyang unaman din nakiasabapan sa miya pubrisirang ay mana na miya lakalak sirang na dero panamaran na so kaya lakalakiran na miya kambelag sirang sa kaya awaan agyang kutuwa mama agyang kutuwa karungan yan abay Giya mabuwag yung kutuwa, di mamang ni. Nakagiya ko ng ganat sa giyang kutuwa walayran. Wala yung kutuan derudupa. Nakagiya marata apin besaw na giyang kutuwa mama. Sa isang giyang kutuwa di iniyang kapamang ni. Nakiyat taguan sa prinsipyo. Upama na kaya. Sa ayaw ko naman buwa miya pamula sa ginawa niyan na tigyan ko na ibit sa kapuro wala. Haykad na nakan nasaksikaw. Kapinaman na marako sa diyang ko na tigyan pumang ni Peruman. Bang ni nakan raka. Adiyang ko din makapamang ni Peruman. Na ayaw ko na siwa. Agyang ko tuwa mama nakagyang pada sa agyang ko tuwa wala. Agyang ko tuwa nirudupa. Na miya naman na markawiyagan. Niya nama-nama si sagyang kutua kapkunian sa kawiyagan sa taman sa migkawasa agyang kutua mama. Say kung si sagyang kutua kaya kawasa agyang kutua mama na ayaw na miya kaysa kung na lalakaw si sagyang kutua benderayan. Giya mo naman buwag yung kutua ba na si sagyang kutua kaya pakabalagiran na kagida miya lang tamukirang na ayaw kiyan budan yan na miya kapamang agyang kutua ba na kumakatin sa giyang kutuwa benderayan na di mamanan, di mamang ni. Giyang ko na giyang kutuwa dito, kami ang katamo. Na kayo ko na pinalakaw sa giyang kutuwa benderayan na siya gida niya na giyang kutuwa ba. Na ayan niya nung kung kaya sabi din na kaya tantangan niya, na miya kilala niya. Na kayo ko na makikilala niya, na tatantangan niya, nagtigiyang ko na giyang kaya ba nagiyay din sudata. O kaya pamang niya ayaw mo tigyan na sabab ada niyan lakan kabgi na pantagat tigyan sa isang yang kutuwa na rumpa yan. Giyang kaya tigyan na ba inamampi niya ba na ayat tigyan na patot na sukas siya pa na inubay niya na kayo ko na maubay niya na inisir niya tigyan ko na baska subay at tigyan ko na kuwan amanan na pumang niya kurong na ayaw mo din yan lang nakabagi na kay si karuman yan na tingin mo na waysa
Natigyan mo na ang tunam yung betad kayo niya, bakit na imidog sa kapamangan niya. Natigyan ko na sudin man, sukya pakataling mangkar kami. At tigyan ko, ay inisip pa o karuma ko, kaupamaka pamamagaya ko sa diyang nun miudas na puntulan ako niyan sa lima. Namiyak pamulaw to at tigyan sa ikupuso akan arat na ginawa ko. Kasabab sa iko kaya banuyakan ataw amaligit ani mga pumamagay sa samusas kabaya ikarumanian nagyundog na tigyan sabab alala yun din na tigyan nagyang kuntuwa di ka pakapipiyaw ka pakatitapi ami sa ayat tigyan na kiyaw riyan namiya laklak sumangat mo kami sa miya kapilakip namiya kagiraw ko nagyang kuntuwa dan to aginabis natig ko nagyang kuntuwa ko iyaway natigyan mo na sa ka inwan tigyan namiya na so kabubuntal ka adi mamami namiya kagiraw ko naman buhagyang kuntuwa mama at tigyan ko na ayas sa babiyan na sudin sukiyat tiro arakanon o miyaw na akaruman ka sa upama kasunga ko pero manamamang niya ko na timpadan ako niyan sa ulo nagyuto at tigyan sabab amibiyak isip si anakan sa ikwallah apo naman namarako sa kapakakuyagan akan nabigan ako at tigyan wallah sa kawiyagan sa kiyas sababan sa gii bentadak na kayo ko nakuan mapanigdul mabuhi ang kutuwa dito na ayaw niyang pikir agyang kutuwa dito na pangarumaan yan agyang kutuwa ba sopiyang aruman yan na sopiyang pangarumaan yan na miyadig sirat si isagyang kutuwa walay niya si isagyang kutuwa palasyo niya na kayo ko naman kaumaw nagyang kutuwa ba inakagya sabab sa gyang kutuwa ba inalayam si isagyang kutuwa mga pipi agalabag nagulayam sa iniyan ka sirbisyo isi ingikaruman yan amuna nagyutoy sa mapaayan yang kun kaya pakauma na miyaninindaan mirip para sa panganangkan na sokon sokya preparad niyan sa panganangkan na ayan niya nung kun kaya para dua nagtialwan niyan si agyang kutuwa bugwe derulupa yan na ayay rangkon kapaguntog na miya tutok supay tawiran na sokon sokya tutok agyang kutuwa pay tawiran na siyong wanagyang kutuwa ba inanikaan niya na ayan niya nung kaya lagay na sumining belagyan ama papalad at tigiyan na silga iya kunyo sa panganangkan kamantaan asak na magkakailangan na ayaw na miya suagyang kutuwa ba na miya napagatan tangan niya nagyang kutuwa andi ini na miya begu miya nga pangarumaw napagatan tangan niya managyang kaya mining belagyan at tigiyan na iman to naura sa kapakayat tiwas niya agyang kaya andi ini na miya nga pangarumarang Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd ayyuhal mustami'un wal mustami'at assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mga luksami mga pagaryami giit ni sumpat agyang kutuwa di dano kabugbagaya sa mga pipi ausayan si isagyang kutuwa ulan-ulan Ramadan akati iya biya kabukap manataw na sabab si isagyang kutuwa Panamar yang kaya Panamar yang kaya bubuitano si Haji Nasria Aguso kasasalapidawaw agyang kaya laki niya na engineer si Engineer Habib Abdul Hamid nagyutoy sabab pa di mapaparit agyang kutuwa Panamariran saan naman nayay kapagadayamang agyang kaya agamantan o agam Islam si kung mga derpatan na sampurna si kung mga wanitano pagnintan si wallah balasan yan sira nagusisya pa niyan sira na sa mga pamilya si isagyang kaya dunia sa ayat na mitataros nagyang butas yung bisiwiran amapya si isagyang kaya masatan mantok gina ni sabab bubagod na iso kaya ganatir tanong agyang kaya ulan-ulan Ramadan biyan takyan so mga ginawa tanong naguterinian agyang kaya mga kabubulawasan tanong sa ikong mga bibya
na bentabulabu si sagyang kaya mga paparangayan amapya aginan induan wagamantan wa Islam. Ayah sababian nagyang kaya paparangayan amapya na isad na ini pangende ulan Ramadan. Nah, inaman agyang kutua kia anu yaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amaya tigian ka adna makaumarkah amakipekeun dewasarkah mana na makipembunurkah udi na makipewalarkah na ayat tiruang kaum na inni saim sang na dia udi puasa nagyang kutua kadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na upama ka pemimikiran na umampunay sa pamikiran na gito din induan o agamatan o agama Islam sa iku ka-importante agyang kutua kapi aparangay sa iku di tanu di kindulunan sa iku datartan wa manusia di tanu di kipentagin sa iku datartan wa mga tao melagid so seringan tanong o di naginawa itanong sang gulalan sa isagyang kutua personal antawa unon kapagpakaukit sa anday ni nadataro mga icon, mga radio station o di nagyang punta mga cellphone sa isagyang punto di tanong kapakanduaga sa mapia pamikiran nagyang punto mapia katiro. Giyang kaya paparangayan nakatawan tanwa so agama Islam nanduan yan na ikakagya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa din alang agin tingaraan si isagyang kutua kapya agyang kutua parangay niya. At nasakataw as sahaba amya kaw masiku Rasul amya kaw masiku Aisha radhiyallahu anha sa ayaw pitiriyan nagtigyan na hay Aisha anto na unon ipaparangayan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw yan tiru Aisha natigyan na khuluquhu al-Quran ayat tigyan na paparangayan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa Quran ayam niya sabut cagyam kana na inisembag o Aisha na subis su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw paparangayan yan ayaw laulanian na sadin sa mapapadalong sa isagyang kanan ang Quran ang mga paparangayan so inisug wagamantan o agama Islam aming gulalan sa isagyang kanan ang Quran na diin yan ganabukan na sumapuso inisapar wagamantan o agama Islam ay inisapar agyang kanan ang Quran na isa sa paryan sa ginawa niya gina ni inisambag o anday ni na Aisha sa isagyang kutuwa sa kataw amama aminisyo amiyang abtalin giyang kaya ka andi ni nakapia parangay na isa niya piyakisiyap wagamantan o agama Islam kakagya upama ka sumanga tao na madakiran agyang kutuwa kapya apaparanganyan sa ikudiran kipentagin sa ikudatariran nagkapakay aditigumpi agyang kutuwa masayran na inisong wagamatan o agama Islam agyang kutuwa kapya aparangay kapirangay kasi sagyang kutuwa kipipantagan kasi ikudatar ka manusia kapirangay kasi sa agyang kutuwa wataka kapirangay kasi ikumbela alogs ka sa mapya kapirangay kasi ikudarudupa ka sa mapya kapirangay kasi ikumanga siringan ka sa mapya nagusosalakaw di salakaw nagyang kutuwa kapirangay ka sa mapya kakagya upama kagyanan ibang gulawla nagkaedin agyang kutuwa mapya di kapagindaw nagkaedin agyang kutuwa mapya aandi ni na di kapagwiyawiyag ini si Iku Abdullah ibn Mubarak agyang kayabtir na parangay husnul khuluq anto na tigiran anto na agyang kutuwa minis si Iku Abdullah ibn Mubarak imapia aparangay anto na itapsir anto na iusayan o di nagugudan sa isagyang kaya pubetuan sa mapia aparangay na ayay ni sembag agyang kaya mana ulama asi Abdullah ibn Mubarak na telo agyang kaya pirun amapia aparangay paganay na tigil na talakatul wajh suwatigyan so kabaluin ka ataw amalangas ibudal manana
malanga sagyang kutua buntal ka si sagyang kutua salakaw di salakaw. Nah, umani pagkailair ka napakalalangasan ka agyang kutua buntal ka. Inaman so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayam ni alwinian natigyen na tamassuku ka bi ahika sadakah. So atigyen so kapakalangasan ka sa ikubuntal ka, sa ikupagaring ka, namiya kakwa ka sa sidga. Ay mana na upamaga damit sidga ka, namiyailay ka, agyan kuto pagariya ka na sisingaan ka, sa aya ka sisinga ikaw, nagyang kuto magpiya buntal, aya ka sisinga ikaw, napikiilay ikaw, nagkububayaan ka, namiya kakwa ka sa, andini na sidga. Yito maanaw to, nagupuong man ka, na di ka malang kasi kabubuntalan o manipigisir ka na tanto ka marangin di ka bubuntalan na da ka makakuasa sidga. Ito ay maana na maana ang iyong puto akadiro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyong kapakalangasan kasi kubuntal ka, sa ikupagaring ka, sa ikukipapantag nito. Melagi duding ka di pagistorya, melagi duminim belaka ka, melagi dunia kataling umar ka, odi namanya kau makau na api ada yang penemaangin agian putu angin yang seiko kabaya yang ama pipikir yang angin yang teka na asal kapakan lalang asal ka agian putu buntal kau seisa agian putu kipupan tagi kau na kepakai amia kakuaka saandai dinasinka isau tu ini usai Abdullah ibn Mubarak seisa agian putu pembetuan sa husnul khuluq mana so atigyan so kalangas ibuntal, so kapi ibuntal, so Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, na isa mampu sifat yan, nagyang kutua kalangas yan ibuntal, kapian yan ibuntal, na anda ko ni kailayang kaun, na miyatangkad sa ginawang kaaso Abu Bakar na tanto mampiya ataw, tanto kumapiyay kapakin dudulo na, tanto kumapiyay kapaki ande ni na pamagistorya. Kasabab ci sagyang kutua kapi agyang kutua buntalian amu unod ci sagyang kutua kalangasian nagugyang kutua kapian yan ibusdan ci sagyang kutua kamamanusia. Kedua inip mana yakini Abdullah ibn Mubarak si sagyang kaya pembentuan sa husnul khuluq na badlu al-ma'ruf badl al-ma'ruf so kang gelebukat tigyan sama pihak ay mana na sa isagyang kaya katatagutan sa isagyang kaya dunia na isa pun mampu mapiah aparangay nagyang kutua kang gelebeg sa mapiah ay mana na penggelebegkan kagyang kutua mapiah sa isagyang kutu aandai ni nakapapadalam ka sa isagyang kaya dunia inaman nagyang kutua katirong Allah sa isa Quran at tigi na fastabiqul khairat pagura-dura dini yusumapiah nagyang kaya mapiang na miya kadag-dagal laknasinya miya kadag-dagal aandai ni na mga usayan sa isang yang kaya mga bibiyang padsa mapiang agyang kutua kasibaya padsa mapiang agyang kutua kandiakan padsa mapiang agyang kutua kapusa padsa mapiang agyang kutua kapnay haji padsa mapiang agyang kutua kasugu sa mapiang nakasapar sa marata mana na isugo kagyan ko ta mga pipi agalabag sa iko mga tao akapapatutan na isempar ka mambuag yan ko tuwa mga rarata agalabag sa iko tao aanday din na diudik gulaw na mana na biyalay kagyan ko tuwa marata na semparan ka sa tigayang di na marata ini na uding ka kugaga nagkapangayag tiroon kau ading ka ni pugulaw la ka marata o pamakabiyalay ka siya gini ang yaman ikaw nakagimaran tagiyang kutua binian gulaulan sa kapumanito niyan na semparan ka sa tiga di pumanito o manudi ka kugaga na tiro na kau na dia so ka pamanito na marata amay ko kwan na piyang manito nga so ka bingigi daw na baka niyan din niya panas isa yang anak model na niya tay ka na o manudi ka kugaga na bangka din papadal masih isagyang kaya pusuka agyang kutua karatayang kaaya sa bapian na ano makapananang gila ginawang kasading ka manggulaw lang kakagya sabot sa isagyang kutua karatayang ugay na ayaki ano yan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinutuan tingin sa manubay aparatay
Padepan sa isagyang kutong, aanday ni na kanggalbag sa mapiyang, nagyang kutong, di ka pamangundaw. Na mapiyang penuto, kanggalbag sa mapiyang. Ibarat na, miyatoon ka, agyang kutong, ginawain ka, na diniyan sa sabutan, wanto na itiro na sambayang, na piyang magusay ka. Nagyang kutong kaya pamagusay ka, na miyang sabutan, agyang itiro na sambayang. Gia ibala sa giyang kaya sambayang, na miya ka sambayang, na miya kang gilbag ka sa anday din na mapiyang. Miya kang gilbag ka sa mapiyang. Na giyanan, aanday din na kaya usaya, iyaki ni Abdullah ibn Mubarak, si sa giyang kaya pembetuan sa husnul khuluq. Kapag akiyaw saya, iyaki ni Abdullah ibn Mubarak, si sa giyang kaya aanday din na husnul khuluq na sungking nakal si sagyang kutua marata. Mana na yang kaya marata na miya kadagdag laklasin yan mam. Ayay baratian na mapasang kay kapamaganta. Talyantaan ka. Nagyang kutua kabubaloy ka talyantaan miya kataling umagyang kayaw lanulan na Ramadan na tigay man to na initargang sukap pumagantaan sa taman din iman to. Taman di man to na initar ka sa taman din sa anday ni na taman na initar ka nagyutong na miya kapiyapiyaw tuwa parangan miya kapiyapiyaw tuwa parangan ubabunday sa imo siya giyang kaya Ramadan na ayaw na kiniginakan na miya da giyang kaya Ramadan na tiga na ka kaya miya da mo giyang kaya Ramadan na kaya upinan na inupinan ka giyang punta ka pamaganda na kena untuk ubah husnul khuluq ikapdian agyang kaya anday ni na kay ginakan sa agyang kaya maranta na upamakas ka na suruyang ka nasabab siya sa agyang kaya kaya sundagyang kaya ulan-ulan na Ramadan na guminag ka suruyan sa taman sa miya po sa agyang kaya Ramadan na guminag ka kadin nagyutong na husnul khuluq to mapiyaw to parangan upmano ayaw po kaya ginag ka na agyang kaya ulan-ulan na Ramadan na miya da agyang kaya ulan-ulan na Ramadan na kiyasuyan katman na miya da agyang kuta husnul khuluq na ayaw panadilikad na miya antiurian agyang kuto miyang gelbeg ka aanday ni na miya ipose sa agyang kaya ulan-ulan na Ramadan ikapadir na upamakas ka na masiig ka masiig ka sigin ka agyang kuto apad ka sigin ka so ginawain ka sigin ka so salakaw di salakaw ka sigin ka so mga siringan ka miya kataling umagyang kaya ulan-ulan na Ramadan na miya pikir ka di ka itargag no to na uriano kinitargan ka na miya pupusag yung kaya ulan-ulan na Ramadan na kiyasuyan kapman na miya dagyang kuta husnul khuluq kapya parangan sa aya dapat na kagya initargag ka na taman din sa kulugang kau na itirg ka kakupakay maantiryang agyang kuta miyang ginabag ka si sagyang kaya ulan-ulan na Ramadan naman agyang kuta katirong Rasulullah pananggila iniwan tigyan so kasing kamantaan na so kasing na pagkenian so amali wa mapia miyang ginabagi wa mga pipia sa detar ukap kenaw apoy kumakad gay tabong sa manuto na upamaka seka na dakaw to targim na kepakaya di kedeng na miya langan yan agyang kaya miya rasa-rasay kaun nagutan to kaun so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pintiru yan si Abu Hurairah radhiyallahu anhu anto na pintiru Rasulullah alayka bi husnil khuluq seir ka tigyan si Abu Hurairah seir ka tigyan hay Abu Hurairah so kapya aparangan mana na pintiru to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Abu Hurairah tigyan hay Abu Hurairah seir ka so kapya aparangan kapya adi dibita so kiyatirwaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadig Abu Hurairah wa ma husnul khuluq ya Rasulullah antu na unun imapia aparangay hey Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayay disembag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amapia aparangay na kataya telumam paganayron na suwatigyan sukisumpat tanaka o di na so king ginawain ka sa isagyang kutwa tao ay niputula kanya
ay manana ini tulak kakania. So atigian suki sumpah ka, king ginawain ka, seikutaw, aande ni na ini tulak kakania. Nagito ko ni mapia parangan. Ay manana upamakasika, na adna minit tulak ka, na ayaw mo na mapia parangay nagyang punta king ginawain kau. Di ka upakaunutay kagiyam yagin tulak ka. Na emang mo pitero ka ng tigan na painan. Emanto na kagiya sa kanya unanan. Di ginaway sa taman sa matay ta. Di ito mapia. O di na kagiya tiginay manto na di akan sakap kebubayan. Na tiga mabuha ba akan sakap kebubayan. Sama na to. Nagyang kuto amiyang gulaw-ulan niyo na kena untuk ubah mapia parangay. Kaaya mapia parangay. Nagyang kuto aking ginawain ka. Sagyang kuto tao ay nitulak ka kanya. Na upama ka na nitulak ka kanya, na ayaw pinaka mapia ada lawan yan, na may ginawain ka, kagyang kuto kining ginawain ka, na giyuto ida lawan yan ang belasan rakaw wallah, sa isagyang kaya dunia, na ayaw mana na sa isa aluan amawri. Miya kadang-kadang sa mga tutulan sa, na gusto mga usayan sa sagyang kutuwa tawa mapasangi kapag itutulakan. Na miya kadang-kadang lamampu usayan sa mga tawa mapasangi kapag hindi ginawa. Sagyang kutuwa kapian yan, nagugyang kutuwa kalaian ande ni nabalas. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isad na isasaparian sa ginawa niya. Agyang ka na nakapag itutulakan. So mga tawa di magintula ka sa Rasulullah, di magintula ka sa iko Rasulullah, so mambuso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya ipumbedali ang kiran nagyang kuto mapia, nagyang kuto aande ni napatok at gugubayaan niran sa sagyang kuto at kirarang itiran sa iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa na. Ikadua, wa ta'fu amman dalama. Yang kutua karilain ka, kamaapin ka, sa ikutaw, alialim kanya. Ay mana na upamakaan na alialim mereka, yang kutua pagarin ka, na kailangan na kamaapan ka, kailangan na andinin na merila akaw nuto, sa isagyang kutua kialaliman yan mereka. Ngayon, nakagyan number 1 ada alawan yang asibag, agyang kuto ataw aprilaan yan, agyang kuto aanday nila miyalalim yan sa kanya. Prilaan yan, agyang kuto alumiyalim. Miya kaysa na adna sa katomama, asumyagid si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apadiyan sa mga sahaba niya. Nasokon kaya sagid agyang kuta sa katomama, na inituro kuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayat pitiru yan, dan tinggi nagyan kaya sumyagan natawa isi ikut surga. Kedua miya panutul nagumini raw kung Rasulullah abakan pagina isa tahu si ikut surga. Nakagya sa mga sahaba na ayadiran pamagagong nagyan putakap kilairan sa ikumapya. Natinggi raw naway hay Rasulullah kay kuna sumagi nagyan putua mama na ayam na pinter Rasulullah na tinggi ko nagyan kaya mama asumyagud natawa ing si iku surga. So kaya daw niya sa iku mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanto amiyang mamasa na ini sakit tauluiran, ini sakit taulunian o anto na unon ikato kawinian sa isagyang kutua mga galap ka mga pipi agyang kutua mama kakagiya sa mga sahaba na ayadinan pagurad-uradan nagyang kutua mapi animatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na basi era katanong ay gira miyan ni tanong utama piya na pagkasagida tingin na kamantaganan mapiya. Na wayan niya naman nagyang kutua karata anong pedin na dinian isiga. Miyan gina simpulan nagiya na udah niya naman sabu tu piya na penunduk niya pa. Tingin anto na utami yang gulaw-lay ini uto. Anto na giya utami yang suwaida ini uto. Na naandid ni kan ganyan na ini pagalaala yan sidaan ni nagiya kakagya ayat na kabayayan nagyang puto kalang kapiyan kaan makuha pagrib kenang bagi terko agama tanong agama Islam Rasulullah gusto mga sahabat yan na ayadiran kunti-kuntisan
nagyan ko to mapia na sa dinumang usap kinagilan sa iku Rasulullah mapia na taman sa diiran panaguntamanan uwan di manayay katong kawiran na ayaw ko na siwa agyang ko ta sa kataw sahaba na tiundugian sa walay niyan agyang ko ta bintir Rasulullah ataw sa iku surga na sokot-sok kaya pakauman yan na siya namya na kagiyan ko na makasabag na miya kagilaw ko nagyang ko ta sa kataw sahaba tingong na pagariya badi maparwa makaiga akurka na ayaw ko na miya tiro agyang ko ta sa kataw sahaba apitero Rasulullah ataw sa iku surga tingin mo nawa umbis na naminigaon agyang ko ta sa kataw sahaba na kagiyan ko na makaigaon na ayaw ko na siwa agyang ko to sa kataw sahaba na pisima-simayan agyang ko to pintir Rasulullah ataw sa iku surga na miya buba sa gawin na dinian siba anuan to na unon isekreto asimba niya ang to na unon isekreto adinian gulaw lang sa isagyang ko to mga tanan-tanaw akagagawi na kagiyan ko na masibayan din na ini pamamasa agyang ko ta sa kataw sahaba ada amya sima yang asekreto yakito sa taman sa miya pita na ayaw ko na miya tiro agyang ko ta sa kataw sahaba na tigyan ko na mataan siya kaya agyang kaya da abanian sekreto mas mana penantigyan nagu mas mauna ko pan sa simba di siya kaya amaya tigyan kabetitu siya kaya na da piyag yang rak asimbanian sa iko mga kagagawi so urian okay pitayan nakagiya ko na mapita na bitiro nagyan ko ta sa kataw sahabat tiyo na pagarya ayaman na tigyan na iniga kan raka na sabab patigyan sa sudin sukya sagin ka na bitiro at tigyan o Rasulullah ataw kasi ko surga na so tigyan sukya tiro anyan nagyan ta tigyan ni sabab pada akod na tigyan pagtata na sumiyong akor ka sa kataman sa pisima akan sekah na iman to tigyan nakagida miya simakan sa ikom ya bubas sa gawi aba minilawan kasi ikom niya kan kaggerbek sa simba nagyaya tigyan ni sabab papagisi na kan sekah uwan to na unon isekreto simba ka na ayaw na miya tiro agyang ko to sa kataw mama na tigyan na den nagi aba akan rekam at tigyan na pupag maaasimba den na tigyan abalawan nagyang kaya di akan gulaw-laan sa kagagawi sa ikosuldo kagagawi natigyan na ang tunay sekreto natigyan na da so buat chan natigyan sa miyay ka nag-YouTube ni mga paparangayan ayat tigyan na mataan at tigyan na igira ang pagkaturuga na diya po natigyan na makaturong o diya na tigyan kamaapi karila isulang ulang natigyan aanday ni namin ni Kuyang petakan naguprila na kang panatigyan sumalala lima kunian sa taman sa kapitayan la hawla wala quwwata illa billah gito kuni milalawan yan asimba agito mambu isabab aki anu yaw Rasulullah sa taus kanyan sa surga na sira ka tanong namin yung kadagdagan at tigyan na sabab sa liya lima kunian naapi at tiginan doon ay miyang gulaw na nanay nung kasi sa kami dumakad na sa alungan ng mauri kaapi as kami itaw sa ikong naraka na asal at tigyan na manudo kami inamanuto nagyuto na isaw tuwa maranta apaparangayan inanoy o agaman tanong agama Islam aguddawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay sabab yan nakante miya kay ito upama miya lalim yan raka na di ikaw nagkirila na ayad na kabayaan ang mga pinaulukan wadwa kataw sa ikong naraka di ikaw na ginawa ka ayad dapat nagyang punto kama api ikaw kaapi yamiya ka naraka nasar ka makasurga ka kapipikiran ka auri penuwallah asukas sudah dikasih isa surga na diyong kibayad agyang ka iya dunia arakis umapapadalmo ay mana na sudah dikasih ko surga na isinami ang rata-rata ada bekarno na waya po bekarno nami ang itu nami pisindit kau tu katiga wahyu minirila kanaya na kana ubarang si imik na kagida kana mirila nagiya kata tarasanday agyang kaya kapakasurdan si isagyang kaya ande dina surga pada pintir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amapi parang ay si Abu Hurairah nagyang punto at tigi na waktu ti man harama giyang punto kabging ka sa ikutaw
adikan yang began. Mana nagyan kutua tau na hiaram yang rekau bakan yang pembegi. Oge inna sabab ci sagian kutua mapapada lemerka. Agian kutua kapi aparangai na kailangan reka. Agian kutua kabging kaun sa ayaw pipikiran ka. Nagyan kutua balas wallah sagian kutua aande ni nakabging kau. Kenapa kagidigan yang began? Natiga yang mampu yang began. Kain wang natigab sabab jadi gunian began. Odi na ande ini na tiga ino ang na hindi ka sidika hindi ko niyang sidika dikito no di ino kanyan di ka sidika ino kanyan di ande ni nakap sidika ikade banyan na kami sidika na aya dapat na makapanalamat kasi ikwallah ketika ya Allah na penalamat angkus ka sa dia kung mabaloy adantar umangat tawa da banyan mipsidika na kagiyasan na mipsidika kan na iman to na ipsidika kan sa pantagbu sa paratya yang nagnutunutak mereka dengan beluya ginaw ka maligit sa ayakuan ka abises o di na ayakuan ka mamuatin di nagagiyas pagaring ka sa ginawain ka sa tunganayin ka na maligit kadigay ng bagad na tiga na ino kamatay ka nung kaandi ka at nirakan na din na ibagayakan rekan nagupo nagyot imang gulaw na miyada ka si sagyang punto kapia aandin ng paraan ay nasa si Hasan may pantag si sagyang punto kapia parangan anto na tigyan imapia aandin nilang parangan na ayay ni sambagyan na paganaya tigyan talong mampu yang kaya ni sambagyan paganaya tigyan na kapi aparangay nagyang kutua mabalui ka amasakaw sa ikuan day ni nasalakaw di salakaw mana na masakaw ka yang kutua ka bubalui ka amasakaw napsa ka sakaw na kaagyang kutua datar ka manusia kana uba na pili ka upama ka ante ni namya kataling umar ka na siya kasakaw na ka na suda to o di na sumalaw ni tamo katiga sige nga malaw ni tamo na siya kasakaw na na sila selanak kaaya sa babian na may mamuha ko na miyang antap ako na di ko niyang bagan na nasida tamo kiyang na dia kan din siya kasakaw kakagiyakuan ande ni na sabab siya sagyang kuntua kada tamo kiyang na riba tuto si sagyang kuntua kapi aparangan kana uba ayang pagiday ka nagyang kuntua kap kalayan tamu kana uba ayang pagiday ka nagyang kuntua kalayan ni kadetto kana uba ayang pagiday ka nagyang kuntua kapakan diditarian pia-pia kana uba ayang pagiday ka natigap siya kasakaw mo kakagiya siya kiayan na ulama kaaya patuter ka na malagid uwan dini na malaitamo malaikadatu ulama di ulama da tamukian da kadatu yan nasi sagyang kuto ka pagauman yan ka na wajib berka agyang kuto ka kasih kasakawang kaun kagyud ka din berka agyang kuto mapi aparang amay ko wana niya balabid nagyang kuto tutulan sa ikidyo amya kay sa unalungan na adna madilim udah mga tao nasungso kelew ni juha nasumyo na ayaw ko kaya pa ko may juha na kaniya sudyo liter niya sa wala na din na niya ka buluso so ande hindi na di mamakabulos na din yan pa kanin na si juha na tuminin din si ko kailay ron kaparatig yan kung may layak wag yan kaya di mamakadayo na diran pa kalwil ka ma si juha na kaya ko na diran din pa kadayo na si juha na ilay niya sumangataw na umani may layag yang kutua di mamakabulos ama piniter na ayan yang pagkadil na sumonsoke leo ni juha na miyang agiraw ko na sa susum sa iya kalilimu kaayaw sa tigin na pagkadil na nasama piniter na malinga ko tigin gaga na miyaning ko si juha na kagiya ko na makabalik na minditer pia-pia na diter na dito na taman sa mipedang kakagia sa ikum yang una sa taman sa ikum mga Arab na isad na gumanira nagyang kutua sudah tukiran na di kabubelagan sa mapiyay buddha la pedang mipedang na mikuda amin ditar sa ditar na dato na kagia ko na mga ditar sa ditar na dato ang makapedang na guwaneni na mikuda na somyong sa isagyang kutua kalilimu na kay ko na makaw masay isagyang kutua kalilimu
na ayaw na kaya ilay agyang punto pumakabulos na magaan sumagaan na si Juha kakagya minya kapi-api kaya ilayo na sokon kaya paganairan kay Juha na miya mamasa agyang punto ang mga tao amalilimu kaayairan kun kay ayang kun kay ni bedda din mga panganangkan na paganayaan daan ay Juha na supdang yan na ini bedda diyan na ayam na pinter yan na hay pedang na pakaw sumusugan na inandaan yang man subangalayan na tigil mo na hay bangala na pakakang ka na pakaw sumusugan na inandaan yang man suditar niya susisarwar niya na sarwar na to na tigil mo na hay sarwar na baba sa kong sukahan kaya ko na mapasad na sokon mga taon na kadidingilan nilang si Juha na miya mamasasira sa taros apliw na inibagag yan agyang punto ang mga pedangyan kaayan yang piyakakan sa isagyang punto pagana agyang punto kalilimu kagyan mo na pliw si Juha at nasangat tao mama at ang tuwa pumamasa na siya lubaya na sokon kaya sa lubaya niya na miya kaginaw mo na tingaw na pagana inong kayo ni penggulaw lah ayaw pengakan ka na giyang gaya pedang ka giyang gaya bangala ka giyang gaya sarwar ka na ayaw na miya terwidyuhan na tigil na kurikman asira na tigil na piyagan na kanang basak tigil mo na inong bakterwa basiran tao na tigil na giyuntuman at tikunidyohay rata ginawa ka na kanang bataw na ayaw piyakakan na guwaya pagpaganaan sa iya tingin sa ikong paganayakan sa iya kaya sungak na uwa kung diditerbiyo-biya na dendam niya kabusrak na suwat tigil so kaya diterang biyo-biya nagyudan tigil ni sabab pa piyakat narusak nagumpiyagan ako karina tigil sa ayay ni paganarakan nasundidar na kan nagusos sararakan nagusuan day ni nakampilanakan so iman tumabot tigil na pangawsum-sum na kan sirang sa api ako ni miyakaka nagyuto andi ni na pinangilatan waya mana na kailangan nas ka manusia na masakaw ka na kagiyang masakaw ka na sekaw na kaagiyang puto pangataling marka ububindaya yung kataling marka na pubri na pirangitan ka o di na pipesong ka o di na pipuntan ka kagupo na ka tunggulaw na na miyadar ka agiyang puto kapia parang inaman miya kay samunay na adnan derudupa nagyang puto ang derudupa na kawasa sirang malas sirang itang na kayo na pagpangat nagyang puto abay na ayan yang pun kapagpangat na miya toto nagyang puto paitang na sokon-sokya tuto kasi isang yang kutua paitaw asumyanam na lingkaan agyang kutua bai na ayan niya nung kiyalaga inamama amapapalad sa ayaw na iniyan tiroon na sidga iya uniyo sa pangnangkan kamataan asang na kailangan akan supang sokon-sokya nagaw nagyang kutua bai na sumyulad na ayan yang kun kaya sulad na miyang wasi sagyang puta mga panganang kenapiyang natiyang agkeniran agus sudero lupa yan na kagyang kunay paniunian na kaya tau dan nagyang putua karumanian na dato na siya lupa yan sa tigyan mo na andenganan pagwita na ayaw mo na miyang tiro agyang putua ba na tigyan na yung bugayang si sagyang kaiyan imamangani na ayaw kun kaya agyang putua karumanian na tigyan ko na hayat tigyan mo sagyang putua karumanian andi manayay kapagpagkaraw kamamamagay adang karakan miudas dan karakan teruah na ibita tiga giyang putua mama kau perumang kamamamagay adiakan kabaya na putuleng kurung agyang kanan alimangka taro sa pinteru yang kurumam si isang yang putua di mamang ni at tigyang unahay mama at tarang ni ibita tigyang kun kau kasoy kasi perumang naipalan tiga na ulong kanan ay mana nagyuti pitiro agyang putua mama amala itamo akaruman yan agyang putua boy inaman ito agyang putua di kapiang aparangan da kasakaw niya so kiyang gulaw lalo agyang putua mama na miya kasunod ko nagyang putua bubay na tanto na miyarata ginawa niya tanto din ang miyarata ginawa niya kaaya sa mapiyan na di mapiya agyang putua pitirun agyang putua karuman yan sa ayaw na miya so agyang putua bubay na miya pamula si isagyang putua puso yan agyang putua rata ginawa sa taman sa dadin na amapi akapagintawiran ang kirumay sa kagyang ko naman din na kaya sabapan sa miya pubrisirang
ay mana namanya lak siran na dero penemaran na sokia lakiran namanya kam beleg siran sakia awaan agian kutua mama agian kutua karunganian abai dia mambu agian kutua di mamang ni na kagia kunang genat cagian kutua walairan wala agian kutua derudupa na kagia marat ta apim besau na agian kutua mama sesagian kutua di ini yang kapamang ni na kiat taguan sa prinsipyo upama na kaya saya pun membuat miyak pamula sa ginawan na tigyan ko na ibet sa kapuro wallah haykad na nakan nasaksi kau kapenamana marako sa diyan ko na tigyan pumang ni peruman pangni nakan raka adiyan ko din makapamang ni peruman na ayaw ko na siwa agiyan ko tuwa mama na kagiyan ko mada sa agiyan ko tuwa wala agiyan ko tuwa nirudupa na miya naman na markawiyagan miya naman na marsi sa agiyan ko tuwa kapkuniyan sa kawiyagan sa taman sa migkawasa agiyan ko tuwa mama sa ikon sa agiyan ko takiya kawasa agiyan ko tuwa mama na ayaw na miya kaysa kung na lalakaw sa agiyan ko tuwa benderayan giyan ko naman ko agiyan ko tuwa ba na sa isagian po to kaya pakabulagiran na kagida miya lang tamu kirang na ayat yan budan yan na miya kapamang agian po to ba na kumakadin sa agian po to benderay na di mamanan di mamang ni giyan po na agian po to adito miya katamu na kayo po na pala sa agian po to benderay na siya gidan yan agian po to ba na ayan yan nung kung kaya sabi din na kaya tantangan yan na miya kilala niya na kayo lang makikilala niya na tatantangan niya nagtigiyang ko nagyang kaiyabay nagyay din sudata o kaya pamangniyang mo aayaw mo at tigiyan na sabab ada niyan rakan kabgi na pantag at tigiyan sa isagyang kuntuan na rumumpa yan giyang kaya tigiyan na ba inamampiyan niya ba na ayat tigiyan na patot na sukas niya pa na inubay niya na kayo na maubay niya na inisir niya tigiyang ko na baska subay at tigiyang ko na kuwan mana na pumang niya kuro na ayaw mo na niyan rak nakabagi na kay si karuman yan na tigiyang mo na waysa na tigiyang mo na ang tunam yung bitad kayo niya bakad na imitod sa kapamangan niya na tigiyang ko na sudin man sukya pakataling mangkar kami at tigiyang ko ay inisip pa o karuma ko kaupama pamamagaya ko sa diyang nun miudas na puntulan ako niyan sa lima na miyak pamulaw to at tigiyan sa iko puso akan arat na ginawa ko kasabab sa iko kaya banuyakan at tao amalit ani mga pamamagay sa samusas kabaya ikaruman yan nagyundom na tigiyan sabab alala yun din na tigiyan nagyang puntuwa di ka pakapipiyaw ka pakatitapi ami sa ayat tigiyan na kiyaw riyanon na miya laklak sumangat tamo kami sa miya kabilagib na miya kagiraw ko nagyang puntuwa dan ito ang hinabis natin ko nagyang puntuwa ko iyaway natigin mo na saka inwat tigin na miya da so kapupuntal ka adi mamahani na miya kagiraw ko naman nagyang puntuwa mama at tigin ko na ayas sa babiyan na sudin sukiyat tiro arakanon o miyaw na akarumang ka sa upama kasunga ko pero manamamang niya ko na timpadan ako niyan sa ulo nagyuto at tigyan sabab amibiyak isip si anakan sa ikwallah apa naman namarako sa kapakakuyagan ako nabigan ako at tigyan wallah sa kawiyagan sa kya sababan sa gili bertadak na kayo ko nakuan mapanundur mabugyang kutuwa dito na ayaw niya pikir agyang kutuwa dito na pangarumaan yan agyang kutuwa ba so piyangarumaan yan na so kya pangarumaan yan na miya nagsirat si isagyang kutuwa walay niya si isagyang kutuwa palasyo niya na kayo ko na makaumaw nagyang kutuwa ba inakagya sabab sagyang kutuwa ba inalayam si isagyang kutuwa mga pipi agalabag nagulayam sa diniyan kasirbisyo isi ikikaruman yan amuna nagyutoy sa mapaayan yang kun kaya pakauma na miya ninindaan mirip para doon sa panganangkan na sokon sokya preparado niyan sa panganangkan na ayan niya nung kun kaya para doon ng tialwan niyan si agyang kutuwa bugwe derulumpa yan na ayay lang kun kapaguntog na miya tutok supay tawiran na sokon sokya tutok agyang kutuwa pay tawiran na siyong wanagyang kutuwa ba inalikaan niya na ayan niya nung kaya lagay
na suminim belagian ama papalan at tigian na sidga ya kunyo sa panganangkan kamantaan asal na magkakailangan na ayaw na miya suagyang kutwa ba na miya na pagkatantangan niya nagyang kutwa andini na miya begu miya nga pangarumaw na pagkatantangan niya managyang kaya minim belagian at tigian na iman to na oras sa kapakayat tiwas niya agyang kaya andini na miya nga pangarumarak na kagyang na dinian sila di mapakandingida na miya kagiraw ko nagyang kutwa karuman niya na antawa ununan na miya tiru yan agyang kutwa di mamangni na tigyang ko nakagigilan at tigyang ko nagyang kaya daw na panganangka napakasundang ka at tigyang napakakanangka nasa panagtigyan sa linya ng kailangan na pakipeluto na kau kaanya na tigyan na makan sa isagyang kutwa oras akak kuriyan amag kailangan niyan supang nangkan mana na inaman giyang kutwa paginay to na da kasakaw niya maada unagyang kutwa kapi aparangay nakagiyang maada unagyang kutwa kapi aparangay na kiya bukan niyan sumargan na aya masakiton na aya kiyaw na aniyan nagyang kutwa mapia tanto man na masakit sa iku manusia aya kiyaw na anka nagyang kutwa mapia na urian yan na aya kiyaw riyan reka nagyang kutwa margin dan taragyang kutwa mamang askan yan na di makang gaya gumaya nakagiya sabab sabi kurang nagyang kutwa kasakaw niyan da akapian niyan ikipikin duduluna kakagiya kukurang agyang kutwa parangay amapia nagyutoy sabab amiyak karon dan sa mingulalan sa isagyang kutwa ang mga paparangayan yan ada kabubaya iwallah nagyang managyang kutwa isa mamang nakagiya sa kaniyan na mapiyay parangay na ayak yaw na aniyan nagyang kutwa margan ugay na piyakang berakaton wala abigan wala sapat timutamukan ay ni sampai sa anday ni nagyang guna aniyan sa isagyang kutwa dan yang pangkapatay diyang managyang kutwa ba na sabab sa isagyang kutwa kasakaw niyan na damang upakaroon din na wallah dan yan pakadang panasa kaino nagyang kutwa pakaasalyan aanday ni nakapakapipi aginaman yan ugay nakagi ayamin itipi yan nagyang kutwa kikita na mama so tigita nung maligita mama nagyutay sabab ada malalayon agyang kutwa kapakatitapiran ayah sabab yan nakagidi dumadait sa agyang kutwa ba'i ubag yutay karuman yan kasabab sa kanyan aba'i na mapiyay kapagin dulun-dulun na mapiyay parangay na mapiyay ulaw na sa ikos salakaw di salakaw so ayah miyang ulawlan yan na miyang kablagsiran na uriyan o kaya pakablagiran na ayah ini bagayron wallah aanday ni na makapangarumaw nagyang kutwa mapiyay adento amasa ko mambusi ikos salakaw di salakaw kasabab si isagyang kuto aanday ni nakapian niya ginan isa kapian agyang kaya kasakaw kadua ini sembagi yaki ni Hasan si isagyang kutuan kapia aparangay na ikadua at tigyan nagyang kutuwa kapa mamagay mutatigtan wa kaginaw kailangan nas ka na maginawa ka mapasangkay ka pa mamagay o bang kami pamamagay na apiyag yung wag yung kutwa katirong kakagundaan sa mapiyag nagyito na kesana to ay ipamamagay ka kakagiya sukya miya kanugun na miya panutulian mampu nagyang kutwa kaya panutulan yan na lumiyang kap agyang kutwa mapia na kagya lumiyang kap agyang kutwa mapia na kaya sabab panuto panuto ke sababan si isagyang kutwa mapia amyang galabag ka kenapa nubaya ko amin pumamagay ka nagyang kutwa ka yang kutwa kagya anang tamu pada tiga kata ni simbiang mungadi ayay ibarat yan nagyang kaya uras tanu imanto ayay manana giyang kutwa katirwakan na sumapiyaw apakakwakan nurun sandiwan na mapiyaw to na udah agi bagayakan na kano napiyagin na muna kesanaan na pamagaya gimang wag yang kaya mga pagaritan datarag yang kaya engineer tanu askaniya ni kasasabapan sa ditanu kapakasisampaya na sumampu subalas ay pumbelas rang sa iku mga katiwakan na tembang mabuas kanya ni pagkakuha makagi ayah sabab yan nas kanya ni kasasampayan sa kanya ni kasasabapan sa isang yang kutwa kita no kapakasisinabuta ay mananalangon apapakawgup sa gagay sinayan na di niya no di misin ka sa ikugal bagyan ka ayah sabab yan
nagyang kutua ande ni nadita no kapakasasampaya kapakabubugay sa mga pipi ang pamikiran mga dawan o agamatan o agama Islam agusto di kapakasumpa-sumpat o mga kanantano sa iko di tanong kapaganada sa iko agama na ad nakasasabapanon nasaw kasasabapanon sa ukiyatitayanan yang nalangon dinutong belasan wallah sa alungan amawri asar mambu kadima da agyang kutuan deni na mapipikir tanurun sa aya kapipikiran tanurun nasibasi ko wallah kailangan nasa tanong na mataw tanong mamamagan sa api ang tunonon kakagilginan ikadua apitero yaki ini hasan sa isagyang kutuan kinihisinun sa iko kapya o ande ni ng parangay ay ikatalo apitero yan na al-ihtimal giyang kutwa katigr ay mana na suman-sumanusiya na kailangan na ande ninas kanyan na matigr nagupun sa kaamanusiya na matigr ka na peduto sa kapia parangay ang kaino na apya sumangalos na basay na nagyang kutwa tigiran na ayak kakasalalag na sukat tigr so tawada katigriyan na damambua ande ni na pagundesan amapi agyang kutwa galabagyan nagupun ini na kekuanian agyang kutwa belas o kadnan yan sabab sa isagyang kutwa kaya tigriyan ginang na kailangan na sa katano naman tigri nagyang kaya katigri na isanan ap kesababan sakit kisabay ugal buktan wa mapia nag-isanan ang belasan wallah lang na tao amya katigri apia so kapagiskwila nagupungga di mantigir sa kapagiskwila ka nagupungadi ka na baka pangapasan etika pumili na yamantig gupungga man makatigir na sigurado na pangapasan ka apia anto na ano ni klasan ka nagupung ka mantigir nagyutoy ka pangapas agyang kutong aande ni nakiaflas ka sabot sa isagyang kutong katigir ka miya kaysa ko nalungan na sekong ko masaw mga Arab na isa akadide yung anamiya kapasa-pasa nga mama na ayaw na ngaran yan na siyantara ngaran yan miya kapasa-pasang kunuto mama na ayaw na kapasangan yan na kapag isuntuka upang makasaya katano kapag Presley na din ng pulato nakagisi isagyang kuto betad na ayaw ko naman buwa kagubantugan na mama na siyantara kakagiya ayaw niya karangin ang ita mama naguaya da pagkapugiso na ayaw ko napsuan o mga tao napsubakon sa giyang ko ito kapasan niya adi mo na sa kataw manuda na sumiyong si ikiyagi ni antara nakagiya ko na makaumaw nagyang ko ta sa kataw manuda natigyan ko na tekuni antara anto na iminitali umangka natigyan ko na hayat tigyan mo dato na ayam initaling makurka na sumber akurka sa katiga sa mama kapas sa mama ukawaraw mama mana piangan dunia na mutapugan na dunia na sukon-sukian gaw ni antara natigyan na mapiana nakagyan tigyan ko na iman to na sumber karak pagana di karak sa kapas sa mama nakatiyat tigyan na gyan kaya tinduruak na iniubay niya ini kaya dukudugyang sa gyan ko to mama na witangasi mabuti ginang atin dulu ka nakatatang-tangang ko nagyang ko tamo mga tinanto na ini mga den nakagyang ko nakakaptan kamakuay antara gyang ko tatin dulu mama natikun mabuy antara kateh tin dulu nakakabang ka kakakabang ko mabuti ginang gyang kaya tin dulu ka na uriyan at tigyan o kakakabang ka na makakabangan mabu ng bilangan ta nasaan na tingin sa kapasa-pasang ka sa kakikubang ka nasaan na naman tingin sa kapasa-pasang ka nakay ko na ruwan giyate manggulaw na ayaw ko na sewa agyang ko to mangudan ayaw kaya bilang iyang tara naguniyang kakaba at tinduro agyang kaya kuan mataga sa mama na biyo ba siya nasiko naman ko siya tara na biyo ba siya kumak ba tinduro iya gito nakagiyan ko na matidin ande ni nadiilan kakakba na miya kakurya kanyang puto mamuda tiada ati yang nagyan taragi asokudan kanyang puto latin dua kay ko na kon kabuka ni antara namya kagiraw ko nagyang puto mamuda ay manariya ini sungak neraka na pagana da ko ka sa katiga sa mama kana ubaya ini sungak neraka na puto lagi na yan tinduan so ino ngay ni pagulaw la
Namanya kasing aku nagyang kuntuwa siyantar. Ayam namanya tirwian. Nanti yang kuna isa pagilayan sakat tegas sama mah. Nah sokat tiga. Nah sokat tiga tiga kuna isa pagilayan sakat tegas sama mah. Sekama nanti yang nak ya sakit tangga. Nah sakat na baguda ka sakiti. Ayat tiga yang kuna waraan. At tiga yang kuna kat tegas. Nap kesakitan sokat tegas. Ande ni na dinyan kap matigas na kesakitan mambuso ande ni na matigas netara tigi na kya sakit terta ugay na tigi na si mumia kan bida se ko katig sabab patigin sa kurang kasakat tig nagyut to tigin isabab amya ka kuryak ka sabab manatigin na kagiya matatagurang nagyang putwa katig na tinigrang na tigin akya sakit tirak sa gyut to tigin isabab adam karakan kapisa mana nagyutir ku agama Islam. Nah naman so Allah nasisag yang putwa kasubuhan yan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magbuluin yan arasul na ayapitir wallah natigina wa li rabbika fasbir. Nah ay mana nasukin dudun ka si ikukandan ka mga tao ay mana na itiblig kau ipendewang kakiran ipenurun kakiran nakati isu Allah gia Tuhan tanong gia isi tanong na ayat dapat si Rasulullah ini begairun wallah ande ni na pugulaulaan yan nagyang putwa kabaluin yan askan yan naman tigre kakagi udi maka tigre nagkapakaya di maka apas agyang putwa panurunyan na anto namam imiari sultan yan nasabot ci sagyang putong ande ni nakatigir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasumyagi dun sumangarreged kataman sa ande ni nasinik sa Iran di Iran peraneged so mga budaya kaya sa sagyang putwa di Iran ka pranaga na adem penamiyang abubuno Iran o di namiyang papatayran namiyang tigruto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sagyang putwa kaya tigruto Rasulullah na sinik sa Iran man so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taman sa isa tulun na sokon so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yang putwalalan apibugitan yan sa igudi inian kasimbayang na penapuyakan iran sa mga resik mga binatang sa sagyang putwa ipibugit yan na derong penamataman na gira mo na di simbayang so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taman sa pagapos niran sa sagyang putwa kasusujudian kaangkun di mga pembangun ugaid na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayay ni bedaliang kiran nagyang putwa kaptigran yan sa sagyang putwa mga seksa iran nagyutoy sabab amya kapas so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyang kulaw lakman aande ni na tiarong kuiran nasokya tarong kuiran na miya kataluraw naman nagyang putwa kasakit yan miya kataluraw na matatarong ko din so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isagyang putwa darpairan di dinupakaliw so Rasulullah di pakawas sa isagyang putwa darpayan da kisuldun apang nangkan naman sa isagyang kaya kaya sa gidrakatan wag yang kaya ande ni na lakdaw kau manisa namanya kapagat aja tinggi nama tanah nasaratan na ditanu makapamadian beberasong tanah pensaiku mga pededer pasar kama kekuatan wagi yang kuntuawan ande ini nama ngapade siya ibebegayu mga ibebegayu parenta na pera repa gitanurun na inaman lagi yang kuta kagigida matanurun sa tinggitan wa mata na kumarigna masa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kuta kata tarungguyan na diren din pekadiyo sa taman sa miya katanuragun na matatarungko din na diren pekadiyon di kesuldan apanganangkan da akiliw mga pedian ande ni nabayran mapes akikueran sa pangnangkan kadaw to pakayaw mga rinduinian ugay nasabot ci sagyang putwa kaya pakasabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya katigir so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya raw niya nunto na sokyarawan yan roo nagyuto mambuhi sabab amin beluy so Rasulullah ala ngagintingaraan na sumambu so mga sahaba niyan na sokyat tigrairan roo na miya beluy siran mambubibid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isagyang putwa margan abidad na ayaw mambu
miyang gulay-ulayran na mimbeloy siran mambu aande ni na di pamitunan sa iku mga pipiya di mapangnan of Korea mga pagdaw sa taman sa isagyang kaya masatan agyang ko to mga paparanganyan nilang amabya o kaya sana pidawairan sa ikunabitan wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yung kaya ande ni na oras tanong di tanong kalilipatan ay man to nagupad din bumiyan at agyang kayaulan-ulan Ramadan ayaw pagalinan niyan na sumpaparanganyan tanong na ayaw kailangan na maalin sa ayaw kaalin niyan na sumpaparanganyan tanong amabya na mid-transfer sa iyo sumpaparanganyan tanong amarata na mid-transfer sa iyo kapiyan yan sa dentar din mga paparanganyan tanong o kaya sa ulan-ulan Ramadan wa aqulu ma tasma'un assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.